not true. Sa pagkakaroon din naman ako magsalita at nakakaintindi ng malalim na wikang Filipino. Nasanay lang talaga kami sa wikang Ingles dahil yung madalas ang ginagamit sa bahay kapag kinakausap kami. Bilang mami at daddy. Pero that doesn't mean na matapobre at nilulog down namin ang mga tao na hindi pinalan sa buhay. Masasabi ko na kung ano man ang meron kami magkakapatid, pinaghirapan naman namin yun. And we earned it using our best years. Siguro yung factor na rin na kahit papaano ay may privilege kami. Or things na gusto namin gawin dahil may pera sa kapamilya natin. Pero isang factor lamang yun. Mind you, hindi rin biro ang pinagdaanan ng mga kapatid ko para makapunta sila sa kung ano ang estado nila sa buhay ngayon. At meron din ako. Matapos ang mayayain ni Lola sa loob ng bahay ay agad ako na ng aliyah na pinadala niya sa pinsang housing area ng mga gamit ko. Sa isang pakailang kwarto na hindi tinatauhan. Nagtagalaan talaga kung sakaling may bibisita sa bahay. Malaki ang bahay ni Lola sa probinsya, Mapadudo. Malaki para sa ilang tao na natira doon. So matutalin na doon sila dahil wala na rin si Lolo. He died 3 years ago dahil sa kalandaan. Bali ang mga kasama na naman ni Lola sa bahay ay sila Tita Rani. Ang nanay na kapatid ni Mama, ang bunso niyang anak na si Adrian at si Lola. Nasa barko ang asawa ni Tita Rani, isang seafarer, at nagdesisyon na lamang siya ang maging housewife. Kahit na maganda ang karir niya naman sa Amerika bilang isang nurse. Mas gusto niya kasi natutuhan sa pag-aalaga ang mga anak niya. At nalalayan na rin si Lola Senior dahil tumatanda na ito at medyo nangihina na. Ang iba pa nilang mga kapatid ay nasa ibang bansa na. Hindi kaya ay nasa Pilipinas pero sa ibang lugar at malayo din sa probinsya. Pero ilan sa mga kapitbahay namin doon ay kamag-anakan din nila Lola. Renovated na ang bahay sa palagay ko Mapadudo dahil kompleto na pagkaroon. May hingin pa ng estilo noon at wala pa yung kwarto na tinutuloy ang noon. Pagkatapos kumain, nagkakasabi ako kumalma sa kwarto na maglalagay ako sa paninirahan kina Lola. Pagbukas ko ng pinto ay biglang lumabas si Adrian. Natapos niyang ilagay ang lahat ng gamit na dala ko. Tapos naman, ikinagulat ko. Napasamo pa ako sa aking bibig. Nagpapatuloy na agad. Maybe nervous po eh. Medyo magarong sabi ko kay Adrian. Sorry po Emilio. Sabi, ay ang tawag niya sa akin dahil mas maganda ako sa kanya ng tatlong taon. Okay na, pagod ko. Kuya, kaya si Adrian, hindi din siya nagsalita bumalik. Nagtugon ako sa kanya at tila nag-iisip ng sasabihin. Bago ito ang kanyang bibig. Wala Kuya Emilio.
Hindi na malayang nakatulog na pala ako na namarahil ng pagod at kabusugan. Nagising na lamang ako nang makaramdam ako ng bigat sa bandang dibdib. Pinilit kong gumalaw ngunit hindi ko magawa. I also tried to scream but there's no sound came out of my mouth. Nang may nunod ko ang aking mata ay doon ko lang napansin may isang babaeng nakaputing bestida. Nagdadaan sa dibdib ko. Kitang-kita ko ang nakarehistrong galit sa kanyang mukha. She was so mad. And I don't even know the reason why. I don't even know her either. Hindi ko sinubukang magpumiglas. Kasi nagawa kong makalis mula sa pagkakatagal niya. Akala ko ay tapos na ang kilabot na nararamdaman ko ngunit pero na lamang ang takot ko. Nang makita ko ng mas malinaw ang anyo ng babae. Napansin kong may mga mantsa ng dugo ang kanyang puting bestida. Maging ang kanyang mukha ay parang nabubulok din ang kanyang balat. At mabuto na ang kanyang kamay. Isa pa sa lalong nagpakilabot sa akin ay nang napansin kong hindi nakasayad ang paa niya sa lupa. As if there was no gravity that's pulling her down. Iniabang niya ang kanyang mga kamay na pangsasagalin ako. At mabilis siyang nakapunta sa pwesto ko. Wala na akong magagawa kundi ang sumigaw at ipigit ang aking mga mata sa labis na pagkataan. I was very scared at the moment, Papa Dudut. Emilio! Emilio, iho! Kakain na! Narinig ko ang paulit-ulit na katok ni Tita Annie. Mula sa labas kaya napapalikuas ako ng bawat. Panitinip lang pala. Sabi ko, agad akong tumayo palapit sa pinto para pagbuksan siya. Ayos ka lang ba? Hindi ka pwede nangalan Nakikita kita. kong sumisigaw ano nangyayari. Patid ko ang pag-aalala sa mukha ni Tita Annie. Ano po eh. Bitin ako sa pagsasalita. Kaya naman kasing sabihin tapos ito po dala ng masamang panaginip kaya nagdahilan na lamang ako ng ibang bagay. Ano po kasi, nanonood po ako ng horror movies. Medyo na-carried away po ako sa mga horror scene kaya napapasigaw ako. Alipay po. Ganun ba? O siya, halika na kakain na ng hapunan. Umaho ka na sa kusina. Opo tita, salamat po. Agad naman akong sumunod kay tita at nakita ko ang nakunguna sa Barcelona. At si Adrian. Ako na lang pala ang hindi kay niya kaya sinabot ako ni Tita Annie. Hindi ko rin kayang kabinaan kung hindi pa sinabi ni tita na magkakawala na. Napasarap kasi ang tulog ko dahil medyo napagod ako sa biyahe. Iyo, Emilio. Umupo ka na. Nagluto ang tita mo ng
Napansin ko na may salabing bintana sa aking harapan, kung saan kapag tumingin ka ay matatanaw ang lakas. Madilim na ang unit, may maaaninag pa rin namang kaunting liwanag na magmumula sa mga lamppost. Habang abala ako sa pagbabalaw, ng mga inuwasan ay hindi sinasadyang napatungo ako sa labas. At mula roon ay nakakita ko ng isang figura ng babaeng nakaputi. Sa takot ay napangkusog ako ng aking mga mata. At katakatakang bigla na lamang iyong nawala. Ngunit hindi pa ako natapos sa eksenang nakapanghihilakbot papadulot. Maniwala kayo sa hindi, matapos noon segundo lang ay nakadama naman ako ng malamig na hinihak sa aking kanan tenga. At tinitingnan ko sa mahina Bye-bye.